Ayan, magandang hapon mga boss. Ayan o. Luto na naman si Bicolano Boy. Ayan o. Ayan o. Ayan o. Masarapin yan. Ayan. Masarapin. Ayan mga boss. Ayan, masarapin na masarapin. Ayan. Ayan o. Ayan mga boss. Luto-luto lang. Ayan. Shout out sa mga ama ng tahanan at ina na kasalukuyang naghahanda sa pagluluto ng hapunan. Yan, shout out sa inyo. Yun. Ito lang ang nagayanan mga boss. Sinigang na hipon, sugpo. Yan. Yan mga boss. Yan lang nakayanan ni Bicolano Boy. Ayan, thank you sa mga taga-subaybay ni Bicolano Boy ang paglalakbay. Maraming salamat po. Huwag lang ho kayo man makakalimot mag-iwan ng bakas. Salamat.